Guys, good morning. June 28, 2021. Today guys is napaka-special na araw para sa akin, no? Kasi ito ay yung unang trip ko na ako ay mag-isa na lang. First trip, solo trip. Nandito pa ako sa terminal, naghintay ng mga ibang documents na kailangan kong dalhin para magpatuloy sa aking biyahe. Ako po ay papunta ng Chicago, Illinois. Ang driving time is mga 11 hours. So bukas ang appointment ko 9 o'clock. Ewan ko lang kung on time pa ako kasi ito nga, delayed na ako. Dapat kanina pa 7 o'clock ang departure ko, pero 9 o'clock na, wala pa. Naghintay pa ako ng tawag sa dispatch. Ang pangarga ko po ay nandun pa sa yard namin sa kabilang address. So Monday ngayon, ang expected ko na balik dito is mga Friday, pag maubos yung 70 hours ko na allocated for my cycle. Hi guys, nandito ko ngayon sa Tilbury, Ontario. Bumili ako ng kape, tapos pagbalik ko, nag-circle check ako. Nakita ko yung gulong ko sa trailer, may bulge sa sidewall, no? So major defect. Ay, ngayon kinunta ko yung dispatch ko, tapos yung maintenance, yung breakdown. So, hintay lang ako ng advice. Pag mga ganitong case, pag may mga breakdown, tatawag lang kami sa breakdown. Ang driver is walang gawin na aayusin, so maghintay lang ng advice. Usually pagka ganito, magpadala sila ng mag-aayos ng gulong. Ako ay papunta ng Chicago. Tatawid ako dito sa Windsor na border. Malapit na sana. Buti nakita ko. Kasi kung pumutok yan sa highway, disgrasya tayo. Tapos ito ay yung schedule 1. So hinahanap ko kasi yung code para i-enter ko dito sa ilag namin para ma-report. Nag-reply na ang breakdown namin. So i-drive ko daw papunta sa tire shop. I-email niya ang details. Yan, inaayos. Ang bilis nila. Inaayos agad. Meron pa akong 488 kilometers. Pero pagtawid ko ng US, ang 8 hours 44 minutes ko na driving dito sa Canada, magiging 6 hours and 44 minutes na lang, minus 2. So uubusin ko lang yung oras ko, tapos maghanap na ako ng matutulugan, rest area ba or truck stop. Ako ay tapos na. Kailangan kong magpahinga na ngayon kasi 10 hours consecutive off duty dapat. Bukas makaalis ako ng 6 o'clock. Yung customer ko mga 2 hours drive pa. Ako ay mag dinner.
ngayong araw na to ay napaka, sabi ko nga kanina, no, napaka special kasi today is ang first time ko sa solo na ako. Ngayong araw na to, ang daming mga challenges na encounter ko. Sa lahat ng mga challenges so far na handle ko kasi nga ako ay na-train. First is kanina dapat 7 o'clock ako mag-depart dun sa terminal. Naging 11 na kasi may mga problema, may mga issue pa akong nakita dito sa truck ko. Yung gulong ko sa likod may cut siya. So pag ganun na cut kasi major defect, pag major defect out of service, you are not allowed to go on the road. So pinaayos ko muna, pinapalitan ko muna yung gulong. First aid kit, wala akong first aid kit. Licensing manual ko, yung mga registration, mga insurance, mga lahat ng permit, no? So wala siya dito kasi nga itong truck na to nilinis nila, dinitil, tapos kinuha ng naglinis ang yung manual. Ito manual. Tapos nangyari, hindi binalik. Kaya pag walang mga permit, walang mga papeles, hindi pwede na ang truck ay nasa daan. Nakadepart ako ng 11 o'clock, delayed ako ng dapat 7, 8, 9, 10, 11. 4 hours akong delayed. Tapos nung ako na ay on the way, no, on road, nag-on road vehicle check. On road vehicle check ko, nakita ko na yung gulong sa trailer is may bubble, parang yung bukol doon sa side wall. So again, major defect yan. So out of service. Tapos nung tumawid ako sa Detroit, sa Michigan, sa Windsor, pagtawid ko, yung highway na dadaanan ko, yung nasa routing namin, andito din sa GPS ko, is sirado. Yung I-94 going west, yung ramp from 96 ba yun, sirado siya. So ngayon wala akong choice, hindi pwede akong hihinto. So binaybay ko yung 96, tapos nag-recalculate siya, pinabalik ako dun sa parang 94. Ang haba ng inikutan ko, pinadaan ako sa kabilang ramp para 94, same din, sirado. So sirado lahat ng 94. Ngayon nag 96 ako. Kaso yung GPS ko, kahit nag 96 ako, pinapabalik-balik ako ng 94 doon sa pinanggalingan ko. Alam ko naman na pag susundin ko, babalik ko doon sa 94, yung rampa, sirado din. So tapong kuan pa, challenge is hindi ako pwede makahinto kasi nasa express lane ako, nasa live lane. So okay lang sana kung makahinto ako kasi i-figure out ko, may mapa ako dyan na atlas. Ito, may mapa ako na atlas. Nandito lahat ng mga daan sa US, Canada at saka Mexico. So okay lang sana kung makahinto ako kasi ma-figure out ko, ma-plan ko, no, kung saan ako dadaan. Tapos baguhin ko yung GPS. Ang kaso nga, nasa live lane ako, hindi ako pwede basta-basta maghinto. So tinawagan ko yung dispatch, nagpa-assist ako, nagpa-guide ako. Sabi ko sa dispatch na can you please assist me? Ang 94 kasi nasa routing namin, sirado. Tapos ngayon nasa 96 ako, going west. So hindi ako pwede makahinto. Kaya kung pwede i-guide mo ako. Sabi ko sa kanya, alam ko na going west ako ngayon, pero yung GPS ko ipapabalik ako. Tapos sabi ko, nag-request ako na i-guide mo ako kung ano ang dadaanan ko papunta ng west dun sa 80 or 94 pa rin. Nilocate niya ako kasi makikita niya ako kung saan ako binabaybay. Sabi niya, ito in 30 miles, liko ka dito, in another 50 miles. Tapos sabi ko, i-send mo sa routing dito sa satellite namin. So yun nga, ako ay na-correct yung ruta ko. Tapos may nadaanan ako na rest area, huminto ako, tapos
binago ko lahat yung GPS ko. So yun lang. So at times na ma-encounter mo yung mga parang nawala ka, so be cool lang, so relax lang. So ayun, andito na ako. Tapos ang nangyari, maaga pa, may 3 hours pa sana akong driving time, pero kaso nga lang na force of duty, kasi nga 10 hours yung consecutive off time or sleeper berth dito. So na force akong mag off duty ng 9 o'clock kasi 10 hours, right? So 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So by 7 AM aalis ako. Ang appointment sa unloading is 9 o'clock. 9 o'clock sa Toronto time, pero dito na kasi Chicago is -1. So yung 9 ko, yung 10, magiging 10 hours ko, yung sa 7, 6 pa yun. So may 3 hours ako na window before 9 o'clock Chicago time. So yung 3 hours, meron ako dito 160 miles na lang, 160 miles. So 62 miles ang speed. So mga 2.5 hours. Parang just in time lang. So tight ang schedule, no? Kasi nga delayed ako ng 4 hours kanina, tapos na flat pa, tapos na wala pa ako doon. 1 hour ako nagpaikot-ikot doon sa Michigan. Naka-joyride ako. So yun nga lang guys. So yun guys, first time kong mag-isa, no? Napaka tahimik. Naninibago ako kasi nasanay akong may trainer, tapos yun nga, hindi ako na inaantok kasi palagi kaming nagkwentuhan ni trainer, tawanan. Ngayon ako na lang mag-isa. Hindi lang sa first day ko ngayon na ako'y mag-isa, no, na special to kasi first day ko. Birthday ko rin guys ngayon. First time kong mag-birthday na malayo sa pamilya. Tawagan na lang, may technology naman, video call. So yun, so okay lang. Bukas pa Chicago ako delivery, tapos bukas hindi ko pa alam kung ano ang ibibigay na load, kung para saan. So ngayon relax na ako. Close na yung curtain kasi parang kwarto na. Ito na yung parang hotel ko, no? So yun. So ayan guys, oh, makita nyo yung kuan ko. Ayan, nakasarado na yan, curtain. Ayan, passenger. Ito yung bed ko. Kahit nakapatay yung makina, may kuan ako, APU, yung auxiliary power unit. So may aircon din ako, na kahit nakapatay yung makina, may separate na makina yung aircon or heater. So yun lang guys. Napakaaga pa ng oras, 9:49 Toronto time, pero 8:49 Chicago. So mag Netflix muna ako, tawag sa kanila, sa pamilya ko, tapos matulog na ako. Okay guys.